Welcome to, alam niyo na kung saan, Kamay ni Hesus dito sa Tayabas, Lucban, Province of Quezon. So, let's go! So, ito yung meeting place natin sa McDonald's dito sa Buendia kasi nandito yung bus going to Kamay ni Hesus. So, dito kayo mag-start, magkita-kita doon sa Kamay ni Hesus dahil magko-commute lang naman tayo. Ito yung mga ka-travel buddy ko. So, kakain muna tayo dito para, alam mo yun, full pack tayo pag nagta-travel. So, as of now, waiting pa tayo sa mga kasamahan natin para maging kumpleto tayo, and then definitely dapat i-enjoy lang natin at dapat bigyan natin ng bakit tayo pupunta doon sa sa Kamay ni Hesus. What's the essence, especially today na Holy Week. So dapat tayo magnilay-nilay, dapat nating isa puso, o ano ba dapat nating puntahan, magpasalamat ba tayo or humingi ng tawad, right? So kanya-kanyang kanya-kanyang faith, right? Kung ano ba talaga, kung bakit tayo pupunta. Okay? So, antayin natin yung iba. Standby muna. Dito na tayo, karating lang natin dito sa baba. So picture muna tayo dito. So alam mo yun, dapat alalahanin mo bakit andito ka. So i-enjoy lang natin muna yung scenery, yung views, right? Kung pagpunta nyo dito, kasi first time kong pumunta dito sa sa Kamay ni Hesus. So dapat i-enjoy lang natin. Tapos dapat yung pagpunta mo dito is like rebuilding your faith. At saka alam mo yun, masalamat ka na nakarating ka ngayon dito. So either may hihilingin ka because this holy place is like alam mo yun, pagpatibay ng yung adhikain mo sa buhay. So paniniwala lang yan. Alam mo yun, lalo na ngayong time of pandemic. So dapat talaga sobrang strong yung panampalataya mo. So enjoy lang natin yung scenery today. So dapat lalo pa nating palakasin yung natin, yung alam mo yun, yung faith kayo. Dahil narating na natin yung yung pinakatuktok dito at pagod na, all we have to do is to relax, chill muna, and we need to enjoy muna yung scenery kasi sobrang ganda, di ba? Kung napansin nyo, lalo na pag nandito kayo sa tuktok tapos makita nyo yung yung Noah's Ark doon sa gilid, pinakagilid. So napaka-amazing. So alam mo yun, ginawa to para talaga, para maramdaman mo na nasa taas ka. At pangalawa, of course, yung faith mo sa pag-akyat, yung hirap mo sa pag-akyat. So dapat i-treasure mo. At saka alam mo yun, talagang lalo mong patatagin yung pananampalataya mo. So stay muna tayo dito. Okay? Pahinga muna tayo kasi nakakapagod umakyat. Shake it, baby. Everybody
Everybody shake it, baby. Dahil nagugutom tayo sa Akyat Panaog dito sa Kamay ni Hesus, so dadaan muna tayo dito at kumain sa Kamayan ng Palaisdaan. So i-try natin yung mga menu, i-check natin kung gaano kasarap yung mga ano nila, yung mga pagkain dito. It's like seafoods, right? So tingnan natin yung paandar ng ano nila, paandar ng ano floating ano restaurants nila. So halika na at tingnan na natin. So ganun talaga pag mga pagod na, kailangan nating kumain, right? So enjoy lang natin dito. Okay? So alam nyo na, bago tayo umuwi, so we need to strike the pose again kasi alam mo yun, dapat sulitin natin yung biyahe. So ito, naka-post na sila. So post muna tayo bago tayo umuwi. Enjoy talaga natin yung araw. Napakasarap yung kinain namin. So if you have time, so pwede nyo din subukan dito sa Kamayan ng Palaisdaan, yung floating restaurant nila. Right? So medyo medyo madilim lang yung tubig. Hindi ko alam kung ano to. Alam mo yun, yung gumagalaw, yung flowing yung water, hindi natin alam. Pero alam mo yun, kung sa taste lang ng food, panalo. Right? So napakasarap ng pagkain nila. So that's it. Yan na muna yung video natin ngayon. So sobrang enjoy natin yung biyahe ng Kamay ni Hesus. So alam mo yun, na-release natin yung yung stress sa trabaho, at saka alam mo yun, pandemic ngayon, doble ingat po tayo. Lalo na pag lockdown yung area nyo. So still dapat kayong right? ACQ. Today is CQ time. So dapat dapat alam natin na ang lugaw ay essential. Okay, biro lang. So dapat alalahanin natin yung mga bagay-bagay na yon. So sobrang enjoy yung travel, lalo na pag mga kasamahan mo ay close mo, at saka lagi mong kasama din pag pumupunta kayo kahit saan. So again, thank you for watching. Do not forget to like, share, and hit the notification bell para ma-update kayo for my next video. God bless everyone. Right? Thank you so much for watching.